How to make e-signature by Teacher Anton. Una, kumuha ka ng malinis na papel at pumirma ka dito. Mas mainam na makapal ang talab ng ballpen na iyong gagamitin para ito'y malinaw. Pangalawa, i-scan mo ito gamit ang iyong cellphone. Siguraduhin din na malinaw ang pagkaka-scan para mas malinaw ito kapag nilipat sa computer. Pagkatapos, pumunta sa Microsoft Word at i-click lang ang insert, then click mo yung pictures. Hanapin mo kung saan nakasave yung iyong signature na ginawa. Then, i-click mo lang yung insert. Pagkatapos nito, i-click mo lang yung picture at i-crop natin ng mas maliit. Pagkatapos nito, pindutin mo lang yung picture, then wrap text, then in front text. Pagkatapos, pindutin ulit natin yung picture, then punta tayo dun sa color. Then, hanapin natin yung set transparent color, then ipindot natin dun sa picture. Then, i-adjust lang natin doon sakto sa ating pangalan, yung ating firma. At eto na, ready na siya. Thank you. Leave a comment below. Like and follow.